Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Isang magandang araw ho ng Lunes mga kabalen at Miyerkules. Lunes tuloy. Oo, Miyerkules. Holiday kasi. Naisip ko tuloy yung Lunes. Para sa iba parang Lunes isang magandang araw ho ng Miyerkules mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Skip the scroll and stream at every 36 news. Opo, tama ho ang inyong narinig. Holiday ho ngayon sa syudad ng San Fernando, Pampanga bilang paggunita dito ho sa anibersaryo ng pagkalungsod ng kabisera ng Pampanga. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kumusta kayo po? Kumusta kayo kabalen? Miss na kayo. At sana at yuko keng Maya Pakabil yan keng oras sa iti. Samahan po si Justin Dizon sa isang oras na balitaan. Live na live ho tayong napapanood sa ating social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Live na live din ito sa ating YouTube channel at CLTV36 Official. Gayon din ho sa telebisyon, Luzon, Visayas at Mindanao napapanood itong ating programa. Siyempre, via Signal Channel 115 at Air Cable Converge Channel 71 dito ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners. At siyempre, dito sa Kalakhang, Pampanga Free TV Channel 36. At every 36 news stream kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Bago tayo magpatuloy, batiin muna natin nakatutok dito sa ating programa. Unang-unang nag-comment ang ating masugid na taga-panood, si Angelo Redaha ng Malolos City, Bulacan. Ayan, magandang Miyerkules ng umaga. Kuyang Justin Dizon, makulimlim daw sa Malolos City, Bulacan. Ayan. Ingat, Angelo, ha? 36 news stream kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
Silipin pa natin yung ibang komento. Ito, si Angelo pa din tong nag-comment. Sabi niya, first Wednesday of Feb Ibig. Sabi niya, 10 araw na lamang. Valentine's Day na. Oh, totoo yan mga kabalat. Ikaw ba? Oo, ikaw. Dito, makinig ka muna kay Kuyang Justin. Oh, ikaw yung kausap ko. Ikaw nga. Oo, ikaw nga. Kayo ba'y may Valentine's date na? Meron na ba kayong date sa Valentine's? Hindi naman required yan. Di ba? Kasi pwede namang sarili mo lang ang i-date mo. Self-love. Ika nga, napanood ko yung programa ni JM De Jesus, Spotlight, kahapon, kagabi. At napag-usapan yung self-love. Pero, syempre, kung gusto mo ng special someone, pwede rin. Aba, may maganda akong balita sa inyo. Baka gusto nyong subukan at lumahok ang tabayanan itong panapanahon. Ito yung pinakabagong dating game ng RBC Media. Pinagsamang puwersa ng CLTV 36 at ng RW 95.1 FM. Ayan. Hosted by DJ Kian, Mr. Cupido. Ayan. Ay, marami na hong nag-sign up. Exciting. Malay mo, dito mo na mahanap yung forever mo. Di ba? Kasi, ganun talaga eh. Minsan, akala natin, hindi natin siya mahahanap. Pero darating din pala siya. Di ba? Tama ka dyan, Angelo. Reda, ha? Ayun, sabi ni Angelo kasi, pinaalala niya tuloy yung Valentine's Day. Mamaya papakita ko yung dapat ninyong abangan. Diyan ho sa panapanahon with Mr. Cupido DJ Kian. At talagang exciting eh. Kasi nakita ko yung mga naghahanap, mga searchy, mga gustong maghanap ng kadate sa Valentine's. Ayan. At syempre, gaganapin yan sa Lakeshore. Di ba may view kayo ng lighthouse at saka yung man-made lake, tapos yung ibang mga installation doon na pagkaganda-ganda at makukulay. Perfect, di ba? Keep the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, matyala matutuan magdesisyon na tama. Ito na nga, sabi ni Angelo, meron tayong binabantayan. Si Bagyong Basyang. Ayan, ayon ho yan sa Pag-asa. O, di ba? Nag-comment nga si Angelo, sakto. Sige mga kabalid, makibalita muna tayo kung ano itong posibleng epekto ni Tropical Depression Basyang dito ho sa ating bansa. Partikular na syempre dito ho sa gitnang Luzon at sa iba pang mga karatig na rehiyon. Narito po ang latest mula sa DOST Pag-asa. Kanina hong alas 5 ng umaga, inilabas itong kanilang update ukol kay Tropical Depression Basyang. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang update kay Bagyong Basyang. Bahagyang bumilis ang kanyang pagkilos at huling nakita ang sentro nito sa layong 895 kilometers silangan huyan ng northeastern Mindanao. Taglay pa rin ang lakas ng hangin na umaabot sa 55 kilometers per hour near the center at gustiness na 70 kilometers per hour. Ang kanyang direksyon pa kanluran, timog kanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. As early as now ay nagdudulot na yan ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao at sa Central at Eastern Visayas. At sa mga susunod na oras, inaasahan natin magdudulot na rin huyan ng malalakas na pag-ulan sa ilang bahagi nga po ng Mindanao at ng Visayas. Pero in terms of diametro o yung lakas po ng hangin, yung mga pagbugso ng hangin, hindi pa naman po hagip ang landmass po natin nitong bagyong si Basyang. Pero as early as now ay nagtaas na rin ho tayo ng signal sa isang probinsya sa Mindanao bilang preparation o para makapag-prepare po tayo sa paparating ho na bagyo. Maya-maya po ay i-discuss po natin yung signal nitong bagyo. Maliban po dito kay Bagyong Basyang ay meron pa rin po tayong northeast monsoon o amihan na nakakaapekto sa Luzon at nagdudulot po ito ng maulap na papawurin at mga pag-ulan pa rin dito sa Cagayan Valley region at sa mga lalawigan ng Apayao, Kalinga, Mountain Province at maging sa Ifugao kasama na ang Aurora Province. Maliban sa mga pag-ulan, of course, nariyan pa rin yung cooler temperatures o malamig na panahon lalong-lalo na sa gabi, madaling araw hanggang early morning. So asahan pa rin natin yan dahil sa epekto pa rin ng amihan.
Samantala sa base po sa track na ipinalabas po ng Pag-asa. As of 5 a.m. bulletin natin, makikita po natin na sa araw na ito ay medyo pabulusok pa siya o generally pababa pa yung kanyang track apas po west, south, westward. And then by tomorrow, inaasahan natin mag-steady na po ito, pakanluran yung kanyang track at mataas ang tsansa, base nga po dito sa projection, mataas ang tsansa ng landfall scenario dito sa eastern section ng Mindanao at southern portion ng eastern Visayas by Thursday evening o kaya naman ay Friday early morning. And after making landfall, it will traverse the northeastern portion ng Mindanao at ang Visayas Islands, especially the central at western portion ng Visayas at posible din na mahagip nito ang northern portion ng Palawan bago pa ito lumabas ng ating area of responsibility. So medyo ilang araw pa po tayo na magbabantay at ilang araw din po tayo maapektuhan itong si Bagyong Basyang. At ang tinutukoy pa lamang ho natin ito ay ang sentro o yung kanyang track ng sentro niya. Wala pa po yan yung diametro. So kailangan po natin alalahanin na yung diametro ng bagyo, posible pa yung lumaki at mag-expand pa sa mga susunod na oras at araw. Ibig sabihin, mahalaga po na mag-focus po tayo sa signal o tropical cyclone wind signal na itataas sa inyong lugar upang makita po natin yung possible na severity ng impact nitong bagyong si Basyang sa inyong mga lugar. Samantala, signal number 1 ay nakataas na po ngayon sa Surigao del Sur. Ibig sabihin, possible na po yung 39 to 61 kilometers per hour na lakas po ng hangin in the next or within the next 36 hours. So meron pa po tayong enough lead time para po tayo ay patuloy na makapaghanda sa paparating na bagyo. At asahan natin sa mga susunod na oras at susunod na bulletin po natin ay magdadagdag pa tayo ng mga lugar kung saan ay nakataas ang tropical cyclone wind signal. Samantala, dahil naman sa northeast monsoon ay posible pa rin ang pamisang-misang pag-usupo ng hangin dito sa malaking bahagi ng Luzon, sa Visayas, Dinagat Islands, Caraga, Davao Region, Zamboanga Peninsula, Camiguin, Misamis Oriental at maging sa Lanao del Norte. By tomorrow, most of Luzon, Visayas, Caraga, Davao Region, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Basilan maging sa Tawi-Tawi. At by Friday, possible pa rin yung gusty winds even if walang mga signal o tropical cyclone wind signal sa mga lugar na ito, posible yung gusty winds dahil sa northeast monsoon. Dito po sa Batanes, Babuyan Islands, northern portion ng mainland Cagayan, Ilocos Norte, Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, and most of Mindanao. In-effect din nating weather advisory sa araw na ito, posible ang 50 to 100 millimeters of rainfall dahil sa direktang epekto ni Bagyong Basyang dito po sa Eastern Visayas, sa Southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, sa Davao de Oro at maging sa Davao Oriental. So pinag-iingat natin ang ating mga kababayan doon, lalong-lalo na po sa mga vulnerable areas, sa mga low-lying areas, sa malalapit sa ilog dahil po posible ang mga localized flooding dahil sa paparating ho na bagyong si Basyang. And by tomorrow, dumagdag pa po yung mga lugar kung saan ay makakaranas ng malalakas na pag-ulan. So kung makikita nga po natin, 100 to 200 millimeters of rainfall ang posibleng ma-experience by tomorrow sa Dinagat Islands, Surigao del Norte, maging dito po sa Surigao del Sur. At halos buong northeastern Mindanao ay posibleng makaranas ng mga pag-ulan. Gayon din ang halos buong Visayas maliban po sa western Visayas, pero posible din doon ng mga light to moderate rains. So asahan natin medyo malawak o widespread ang epekto ni Basyang in terms of mga pag-ulan. So patuloy tayong maghanda at kailangan po hindi po tayo maging kampante. Samantala, by Friday, asahan pa rin natin ang 100 to 200 millimeters of rainfall dito sa eastern Samar, sa Southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Agusan del Norte, maging sa Surigao del Sur, at sa halos natitirang bahagi pa ng Visayas, at sa halos buong northern Mindanao, at northeastern portion ng Mindanao. At pwede po sa mga susunod na oras, pwede pang madagdagan ng mga lugar kung saan ay pwede nga po nating itaas ang weather advisory o posibleng magkaroon ng mga pag-ulan na pwedeng magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. At sa kasalukuyan din, nakataas ang ating gale warning ngayon sa northern seaboard, northern and eastern coast ng northern Samar, maging sa eastern Samar. So ibig sabihin po niyan, hanggat maaari hindi natin pinapayagan dyan o hindi natin nare-recommenda na pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat dahil magiging maalon hanggang sa napakaalon ng kondisyon ng karagatan doon.
Yan mo ng latest mula dito sa Pag-asa. Ang next bulletin po natin will be issued at 11 a.m. Mamaya lamang ho yan. At mag-antabay po tayo at mag-ingat. Maraming salamat. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Maraming salamat, Lori Galicia ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. At mamayang alas 11 mga kabalen, Skip the scrolling stream. ay ilalabas nitong ating Weather Bureau itong latest update kaugnay nitong bagyong Sebastian. Asahan yung epekto, yung mga paulan-ulan din sa ilang bahagi po ng Luzon. Ayon na rin sa ating Weather Bureau Pag-asa. Ito naman, sa puntong ito, silipin muna natin ang sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Tapos mamaya meron akong POV na ipapakita. Merong nagpadala ng mensahe sa akin. Sige, traffic situation muna tayo dito ho sa may San Fernando, Pampanga, kung saan holiday ngayong araw ng Miyerkules, February 4. Narito na po ang sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng syudad ng San Fernando, Pampanga ngayong Miyerkules. Simulan muna natin mga kabalen dito ho sa may area ng gawing itaas, yung boxes 1, 2, 3, and 4. Yung box 1, yan ho yung boundary ng Angeles City at ng City of San Fernando. Ito hong barangay Telabastaga ng San Fernando. Balitang may paggagamitan. Skip At Barangay Santo Domingo, Angeles City. kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scrolling stream. Sa mga oras na ito, maluwag hong sitwasyon ng trapiko dito sa portion na to, yung going Angeles City, southbound going San Fernando, may bahagyang slowdown, may mga roadworks dyan. Pagdating ng Panings portion, magkabilang linya, maluwag naman ang sitwasyon. Same scenario sa may Holy Angel Village na portion, o yung papasok ng Holy Angel Village, dyan sa may Manila North Road. And dito ho sa may Malboro ay light traffic din. Maluwag ang kalsada sa mga oras na ito. Samantala, dumako naman tayo dito ho sa may gawing Sindalan at Del Rosario. Light traffic din as of 10:23 in the morning of Wednesday, February 4. And dito naman sa may Sakop, Maimpis at St. Jude, maluwag din ang sitwasyon ng trapiko. Alam naman natin, holiday ho sa syudad ng San Fernando. Maluwalas mo naman dito ho sa may Macabacle, Dolores portion going to downtown. At doon sa may downtown, may bahagyang konti lang pero hindi ho ganung kadami. Light traffic din, maituturing yan. May paggagamitan. Skip the scrolling stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scrolling stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, Ito ho, kabalan, ang sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng syudad ng San Fernando. Gaya ng nabanggit ko kanina, meron akong gustong ipakita. Meron akong gustong talakayin dito sa ating programa. Ayan, sakto natapos yung kanilang traffic update. So ito ho mga kabalan. May nagpadala ho ng litrato at ng mensahe sa ating Facebook page dito ho sa CLTV 36. Actually, personal na nag-PM sa akin at tingin ko, ang sabi niya, "Good morning, you might want to do a story about itong sidewalk," sabi niya, dyan sa may Angeles at San Fernando boundary. Kasi kinakain na ho nung arko itong lakaran ng mga tao. So, totoo nga ho, ito yung kanyang pinakitang litrato.
At ito ho mga kabalen ay sa may boundary ng Angeles City at ng siyudad ng San Fernando. Yung binanggit ko kanina, it's Barangay Telebasdagan for the city of San Fernando and Barangay Santo Domingo sa Angeles City. So ito ho yung sitwasyon na naispatan ng ating concerned citizen. Kaya naman ganun na lamang yung naging pagpapadala niya sa atin ng kanyang point of view. Ano ba yung kanyang nakikita sa larawan? O ano yung kanyang nasaksihan personal? Ano? So ang siste dito, yung sidewalk intended para ho sa mga pedestrian, sa mga taong naglalakad, ay halos non-existent dito ho sa may boundary ng San Fernando at Angeles. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, matyala matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. Itong video na ito, tingin ko matagal-tagal na itong naipadala, itong letratong ito, dahil nakalagay na yung LED wall eh. 'Di ba? Pero na-install na ho itong LED wall. Alam ko ito dahil araw-araw ko ding nadadaanan ito. Pero ang punto dito, yung sidewalk, yung arko sana na pwedeng daanan, totoo to, ng mga tao, ay hindi nadadaanan, hindi napakikinabangan, walang sidewalk. So kailangan hong lumabas sa kalsada, sa highway, nitong mga pedestrian. Hindi lang yan. Sobrang busy ho ngayon ng kalsadang yan dahil Kenlabag Terminal, detang yellow jeep, kung tawagin, yung mga Pampang, going to Pampang. So, may panawagan. Nung isang araw, meron ako nakasabay eh. May matanda, hindi niya alam saan siya sasakay, saan yung sakayan, fa San Fernando. Pinag-uusapan na rin ho ito sa Reddit. Balitang may May nakita ako, sinasabi, bakit pa iba-iba itong paradahan ng Villa Pampang at saan ba talaga bababa, saan sasakay? Okay lang yung mga bata, estudyante, kaya nilang maglakad eh. Paano yung mga matatanda? Diba? Yung mga senior citizens. So ito ho, ito yung nangyayari sa ground. May nakita ako lola, doon sa may kanto ng Chevalier, hinahanap niya saan siya sasakay. Kasi binabalang siya doon. Tapos wala siyang masakyan, so kailangan niya maglakad. So ito ho mga kabalen, yung ilan sa mga senaryo araw-araw nararanasan ng ating mga kababayan. So, panawagan nila ngayon, eto, specifically, yung sidewalk. Lalo na ho sa may boundary ng siyudad ng San Fernando at ng Angeles City. Sa mga nakakarinig kong kinaukulan, alam ko naman, ay magagawan to ng paraan. Sana naman, para at least yung ating mga kababayan ay hindi ho makipagsapalaran sa mga malalaking sasakyan. Ayan, di ba? Arlene, pwede na pala ako mag-spoken word. So, maraming salamat sa nagpadala ng letrato. Hindi ko napapangalanan eh. Pero siya ay, hindi ko na nga papangalanan, sabi ko eh. Pero pinadala ho niya sa atin ito. At yan hoy, napansin din natin eh. Diba? Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Sabi ni Angel Francisco, kumusta po ang gulo po ng sakayan nila? Oh. Yan Angel, baka pwede mong tignan. Di ba? At kung ano yung ma-explore mo dyan, magulo nga daw talaga yung sakayan. Saan ba talaga? Yan, sige, alamin ho natin yan once and for all para sa gayon maging malinaw din sa ating mga kababayan. Skip the scroll and stream at 36 news stream kasama si Justin. Samantala, silipin naman natin sitwasyon sa North Luzon Expressway. Ngayong araw ho ng Miyerkules, February 4 na, 2026, ayan. Para ho sa mga babiyahe ngayong araw ng Miyerkules, Hump Day Wednesday, ito ang aasahan ninyong senaryo naman sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway. Kung sa syudad ho ng San Fernando, ay holiday at walang masyadong traffic, abay, tingnan natin. Dito ho sa Balintawak Toll Plaza, going north, wala pang problema, maluwag pang sitwasyon. Same scenario din to the southbound lane. Yung approaching ng Skyway entry sa may Balintawak ay light traffic pa din sa mga oras na ito.
Pagdating naman ng Valenzuela Interchange, magkabilang linya, light traffic din, continuous ang daloy ng mga sasakyan. May bahagyang antayan na sa Mindanao Toll Plaza kung nanggagaling ho kayo ng Bulacan o di kaya naman ng Caloocan palabas ng kanlurang bahagi ng Metro Manila dyan sa Mindanao Toll Plaza. Asahan ninyo yung bahagyang pila, lalo na dun sa cash lane. Samantala, may Kawayan Interchange ay maluwag ang sitwasyon, pero na lamang dun sa truck lane, may pila dun. At dyan sa may Bukawe Toll Plaza, magkabilang linya light traffic. Same scenario sa may City of San Fernando, Pampanga. Tuloy-tuloy na rin tayo, traffic update naman sa lalawigan ng Bataan para ho sa ating mga kababayang babiyahe sa kanlurang bahagi o sa silangang bahagi naman ng ating rehiyon, Central Luzon. Balitang mapagkakatiwalaan. Yung mga tutungo ng Subic o di kaya naman ng Olongapo, Balangas City at gagamit ho nitong local road natin. Desisyon, tama magdesisyon ng tama Abay, magdesisyon ng tama. Totoo to, alam mo. Ako ngayon, pag bumabiyahe ako, dahil nga, di ba, medyo aminin natin, di ba? Iba na yung traffic. Desisyon na tama. Iba na yung traffic ho dito sa Angeles City. Iba na yung traffic sa City of San Fernando. Kasama yan. Pero ngayong bumabiyahe ako, dahil nga meron na tayong tinatawag na teknolohiya, kahit nakabisado ko yung kalsada, sa totoo lang, lagi akong naka-Waze o di kaya naman naka-Google Map. Kasi hindi mo masasabi na meron palang nasirang sasakyan o di kaya may road crash na magiging sanhi ng katakot-takot dadaloy ng trapiko. Yung ika nga magiging imbes na 30 minutes, aabutin ka ng 1 oras, di ba? Dahil may road crash. So, simple lang mga simple acts lang na buksan mo lang yung cellphone mo, tignan mo kung hindi na umula yung traffic, and you will save more time, di ba? So, ganun talaga. Kailangan nating sumabay dun sa smart living Kasi kung hindi, mauunahan ho tayo. Talagang yung artificial intelligence, ganyan. Balitang mapagkakatiwalaan. Pero ito, hindi to AI. Ito yung totoong monitoring natin dyan sa may One Bataan Command Center. At ano yung senaryo dyan sa mga kalsadahan sa lalawigan ng Bataan? Mahalagang malaman, mahalagang makonsider kung ikaw ay babiyahe ngayong araw ng Miyerkules. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matutuan magdesisyon na tama. Dito ho sa may Balanga, Layak bound, wala masyadong aberya, light traffic. Do merong antayan dyan sa may traffic light portion. SC-TEX, maluwag din ang sitwasyon. Orani, light traffic. Balanga, light traffic din. At dyan sa may San Pedro, light traffic din sa mga oras na ito. Maluwag din ang Kulis Crossing. Paalala ho ng provincial government ng Bataan sumunod sa mga itinakdang speed limit. Ano ba yan, Kuyang Justin? 80 lamang yung mga pribadong sasakyan, 70 para sa mga namamasadang PUV. 60 naman yung mga motorsiklo, habang yung mga truck at van, 50 lang kaibigan ang pwedeng takbo. Balitang makatotoanan. Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Tuloy-tuloy pa rin tayo sa paghahatid ng impormasyon at balitang may paggagamitan. Ito naman, foreign exchange rate muna tayo. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong February 3, araw ng Martes, sa 58 pesos 89 centavos. Skip the scroll and stream. Samantala, Japanese yen is 37 centavos. Great Britain pound is 80 pesos 48 centavos. Hong Kong dollars 7 pesos 53 centavos. Saudi Riyal is 15 pesos 70 centavos. Yung dirham 16 pesos 03 centavos. Euro is 69 pesos 44 centavos.
Habang yung Korean won, 04 centavos at Chinese yuan, 8 pesos 47 centavos. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Tuloy-tuloy pa rin tayo. Power interruption schedule naman. Basahin ko na. Banggitin ko mga kabalen. Baka na-miss din nyo. Asahan pong mawawala ng supply ng kuryente 9 a.m. to 5 p.m. dyan sa Purokwan, Kalumpang, Barangay Santo Rosario, Magalang, Pampanga. Bukas ho yan dahil magsasagawa ng pole line maintenance ito pong Pelco 1. Apektado rin ho ng nasabing brownout alas 9 ng umaga hanggang alas 12 naman ng tanghali bukas araw ng Huwebes, February 5. Ito hong Barangay Santo Rosario, Dolores, San Roque at Navaling, dyan pa rin sa Magalang, Pampanga. Brownout din bukas 9 a.m. to 5 p.m. Okay, pati nga po niya po ini. Purok 1, Kalumpang, Barangay Santo Rosario, dyan sa Magalang. Yan yung nabanggit ko kanina. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Ito mga kabalan, tuloy-tuloy pa rin tayo. Sa Mabalacat City, Pampanga, partikular dyan sa may Mabiga Resort, Sitio Maligaya at Golden Land Subdivision, mawawalan ho ng supply ng tubig mamayang alas 9 ng gabi at tatagal hanggang bukas alas 5 ng madaling araw. Skip the scroll and stream at every 36 news. Diyan naman sa Angeles City, Barangay Tabon, including Fiesta Communities, mamayang alas 10 ng gabi hanggang bukas alas 4 ng madaling araw. Wala rin hong tubig. Apektado rin ang nasabing merong scheduled water supply interruption sa Huwebes ng gabi hanggang Biyernes ng madaling araw, Huwebes 10 p.m. to 4 a.m. Friday, dyan ho sa may Barangay Kapaya 1 and 2 sa Angeles City. Hindi na ako magpapatalastas, Jake. Tutuloy-tuloy ko na itong ating programa. At alam ko maraming nakatutok gustong makibalita rin dito ho sa nakalap na storya ng CLTV 36 News. Paalala ho sa ating mga kababayan, ngayong nalalapit na yung summer season. Lalong-lalo na ho yung mga magulang. Yung mga bata. Ito, seryoso ito. Alam ho natin, nakakatuksong maligo sa mga ilog. Alam natin, nung unang panahon, kahit tayo naman minsan sa buhay natin, nakapaglublub sa sapa o di kaya naman sa ilog, lalo na kung ikaw ay batang 90s, 80s, di ba? Pero iba na ho yung panahon ngayon, lalong-lalo na kung walang kasama yung mga bata, di ba? Iba na yung sitwasyon ngayon At yung mga dating ilog na mabababaw, lumalim na rin Hindi natin alam, hindi natin ma-protect. At ito ay kalunos-lunos na pangyayari. Una sa lahat, tayo po ay nagpapaabot ng pakikiramay dito ho sa pamilya ng isang 7 taong gulang na batang babae na nasawi dyan ho sa bayan ng Florida Blanca matapos hong malunod sa ilog na sakop ng Barangay Consuelo. Kabalan, nangyari ho itong insidente hapon ng Lunes, February 2. Ayon ho sa sa MDRRMO, sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng nasabing bayan, alas 4:08 ng hapon nang makatanggap ho sila ng report tungkol nga dito sa biktima, isang bata ang nalunod sa nasabing ilog sa bahagi po ng Barangay Consuelo. At agad hong isinagawa itong search and rescue operations makalipas ang mahigit 1 oras na recover ho yung katawan.
nito hong biktima at sinubukang i-CPR ito hong 7 years old na biktima at dinala sa pagamutan. Dinala ho sa Romana Pangan District Hospital, ngunit idineklara na pong dead on arrival. Kaya ho paalala ngayon ng mga kinaukulan, partikular itong lokal na pamahalaan ng Florida Blanca sa mga magulang at mga guardian, sa mga tagapag-alaga, nabantayang mabuti ho yung mga minor de edad at iwasan na payagan silang maligo o maglaro sa ilog nang walang kasama, unattended, para ho hindi maulit itong ganitong trahedya. Balitang makatotohanan. Alam nyo, ang bigat sa loob na ibalita rin yung mga ganitong information every time na babasahin natin. Just very recently, 2 teenager sa Candaba, Pampanga ang nalunod din sa ilog, Pampanga River. Naligo sila sa ilog after ho nilang mag-exam sa eskwela. Meron silang test Tapos dumaan sila doon, nagkayayaan, tara maligo tayo, 2 ho yung nalunod. At ngayon naman, isang 7 years old na batang babae ang nalunod din dito naman sa ilog sa Florida Blanca, Pampanga. So pangatlo na ho ito ngayong unang bahagi pa lamang ng ating taon. Hindi pa opisyal na nagsisimula yung summer season. 3 na ho na minor de edad sa Pampanga ang binawian ng buhay dahil sa pagligo sa ilog. Pagkalunod ho, So, naway maging babalaho ito sa mga magulang. Paulit-ulit sinasabi ng mga eksperto, ng mga rescuers, ng mga disaster expert at ng ating lokal na pamahalaan. Yes, it's tempting. Oo, masarap maligo sa ilog. Alam natin yan. Ang gaganda ng mga ilog dito sa atin. Malinis pa, lalo na kung malinis pa. Bandang Candaba, malinis pa yung ilog. Bandang Florida Blanca, baka malinis-linis pa din. Pero pag wala akong kasama yung mga bata, lalo na yung ilog, hindi natin kakilala. Kasi minsan akala mo mababaw lang, akala mo payapa, pero ang lakas pala ng current sa ilalim. Ito ho yung madalas mauwi sa trahedya, Kasi akala natin kalmado yung ilog. Pagkalublob mo, napakalakas ng alon sa ilalim hanggang sa matangay na yung mga naliligo. So paalala ho sa mga magulang ay bantayan yung mga anak at huwag pahintulutan na maligo sa mga ilog na sila-sila lamang dahil ito, hindi ho tayo ikinalulungkot natin, pero sana'y maging aral din to sa mas maraming nakakanood sa ngayon for awareness, hindi po talaga maipapayo na payagan yung mga bata na maligo sa mga ilog na sila-sila lamang. Nanonood sa ating programa si Kuyang Paulo Musni, watching from Remedios, Lubao. Sabi ni Kuyang Paulo Musni, ayan, good morning po, watching from Remedios, Lubao. God bless po. Maraming salamat, Kuyang Paulo. God bless you muna man. And ito nga, pinag-usapan natin, Kuyang Paulo, di ba? Nakakalungkot itong ganitong insidente. So, again, muli paalala ho ng mga lokal opisyales dyan sa Florida Blanca, malimit ho kasing puntahan yung tinatawag na palakol. Di ba? I'm sure napuntahan nyo na yan at familiar kayo dun sa palakol. At every 26 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream. At every 26 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream. At every 26 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Samantala sa ibang balita naman mga kabalin, sa panahon ng krisis ay binibigyan ng importansya talaga itong crisis communication gamit itong teknolohiyang makabago. Yan ho ang binigyang diin sa naging
pagpupulong Media Summit na idinaos po ng Police Regional Office 3 ngayon pong Miyerkules, February 4. At ito ay layong tugunan yung paglaganap ng peking impormasyon, ika nga, at yung pagpapalaganap naman ng tamang impormasyon sa ating mga kababayan. Pinangunahan po ito ni Regional Director Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr. At kasama ho yung keynote speaker na si Major General Roderick Augustus Alba, yung Director for Police Community Relations. Ayan, Director for Police Community Relations nito pong Police Regional Office 3. Ayon ho kay General Alba, mabilis kumalat ang impormasyon sa digital world at maaari itong magdulot ng kalituhan kung hindi wasto ang pinagbulan. Totoo yan at yan ang tinalakay nila sa naging pagpupulong nitong PNP. Kaya naman ayon pa sa PNP, binigyan din nila na mahalaga yung maayos na crisis communication upang protektahan ang katotohanan at mapanatili ho yung tiwala ng publiko. Kabilang ho sa mga patuloy na tinatalakay sa kasalukuyan, ongoing ito, yung pagkakaiba ho ng pamamahayag at ng social media, kahalagahan ng ethics at yung responsibilidad at pananagutan sa pagbabalita. Yan ho mga kabalin ang tinatalakay ngayon dyan sa may Camp Olivas. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Kabalan, antabayanan ho itong mga kaganapan dito naman sa pagdiriwang ng Lanaval de Bacolor. Dito ho sa, syempre, bayan ng Bacolor, Pampanga. At alam naman natin mga kabalin, yun hong Lanaval de Bacolor, isang masayang pagdiriwang dyan sa bayan ng Bacolor. At yung Reyna de Bacolor ay tinanghal na best pageant dito ho sa Central Luzon kamakailan. Kaya naman exciting na makita natin ano nga ba yung mga dapat nating antabayanan dyan ho sa mga iba't ibang kaganapan na hinanda sa Bacolor, Pampanga. Panoorin natin itong report ni Isel Fernando para naman makibalita tayo. Ano yung aasahan dito sa Reyna de Bacolor na mapapanood ng live sa CLTV 36, Ay, mali. Dito, wait lang. Hindi si Joe. Nasaan na yun? Reyna de Bacolor. Yan. Makukulay na pagtatanghal, tradisyon at kasaysayan. Ito ang bumungad sa opening program ng 450th founding anniversary ng Bacolor. Formal na pinasinayaan ang week-long celebration nitong Lunes, February 2, 2026 sa Municipal Hall bilang paggunita sa mahigit 400 taong pamana ng bayan. Present sa opening program ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Mayor Eduardo D. Mandato, Vice Mayor Ron Irvin Dungca at 8 konsehal ng bayan. Inumpisahan natin ang celebration na to during our term. Dati talagang we are celebrating the Lanabal. Kasama rin, sineselebrate natin yung Lanabal. Pero yung ngayon, yung the Bacolor Day, ginawa na natin yung celebration day. Para alam naman, paniwala natin. Dahil the Bacolor ay talagang rich in culture. Alam naman natin ang pinanggalingan natin. Simple ang paniniwala ko. Pag hindi mo talagang ginambol o hindi mo ginambol, hindi kang pibatan, kapilan man may balo at kasumulong. Matapos ang opening program, nagbigay kulay sa selebrasyon ang parada ng mga kandidata ng Reyna de Bacolor 2026, sakay ng mga tradisyonal na kalesa. Ayon kay VM Dungca, layunin ng selebrasyon na higit pang mapalakas ang identidad ng Bacolor bilang sentro ng kultura, kasaysayan at turismo sa lalawigan ng Pampanga. Ang week-long celebration ng ating 450th founding anniversary of Villa de Bacolor ay sumasalamin sa mayaman at malalim na kultura at tradisyon ng bayan ng Bacolor. At ito po ay pagbibigay natin ng importansya doon sa ating pinanggalingan or shared history
at pagbibigay ng pangako ng lokal na pamahalaan na susulong pa ang bayan ng Bacolod. Sa hapon, itinuloy ang Reina de Bacolod 2026 preliminary competition sa Nuwan Farm and Resort, isa sa mga pinaka-inaabangang aktibidad ng selebrasyon. Unang dumaan ang mga kandidata sa closed-door interview kung saan sinubok ang kanilang katalinuhan, kumpiyansa at kakayahang sumagot sa mga tanong ng hurado. Sumunod ang casual wear competition kung saan ipinakita ng mga kandidata ang kanilang natural na ganda, personalidad at husay sa pagdadala ng sarili. Reina de Bacolod, Reina de Bacolod. Itong kawangis Sa swimsuit competition, nasubok naman ang disiplina, tindig at self-confidence ng bawat kandidata sa entablado. de Bacolod, Reina de Bacolod. Sa pamamagitan ng patimpalak, binibigyang diin hindi lamang ang ganda, kundi pati talino, kumpiyansa at malasakit ng mga kabataang kababaihan sa bayan ng Bacolod. Sa katunayan, itinanghal bilang Best Pageant in Central Luzon 2025 ng The Pageant Awards Philippines ang Reina de Bacolod. Unang-una, ito po ang Reina de Bacolod. Isa po siyang platform para ipakita ang iba't ibang magagandang lugar po sa bayan ng Bacolod. Pangalawa, ito po nagsisimbolo sa malalim na kultura ng aming bayan. At alam naman po natin na lahat po ang Villa de Bacolod. Kami po ay pinakangalan ng Pageant Awards Philippines sa Central Luzon po bilang best pageant sa Central Luzon. Kaya sana po hiningi po namin ang inyong suporta, mga manunood po sa Pampanga. Sana manood po tayo dito sa Reina de Bacolod sa aming bayan. Magpapatuloy ang iba't ibang aktibidad sa buong linggo bilang bahagi ng selebrasyon na inaasahang dadayuhin ng mga residente at turista. Gaganapin naman ang coronation night ng pageant sa Sabado, February 7 sa Gymnasium ng Pampanga State University. At live din itong mapapanood sa CLTV 36 digital channels at social media pages. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, magtotoo at magdesisyon. Natama matodesisyon, natama. Nakamute pala si Kuyang Justin at yan ho mga balitang kinalap ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs ngayong araw ho ng Miyerkules, February 4, 2026. Para ho sa mas maraming balita, i-like and follow lamang ang ating social media pages at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official para mapanood din nyo ng live ang bonggang-bongga Best Pageant sa Central Luzon, Reina de Bacolod sa darating pong Sabado yan. Siyempre, dito lang sa CLTV 36. Kaya naman, eto, maraming mga kaganapan. Magpahuli at manatiling updated dito ho sa ating mga social media pages. Muli, para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang may paggagamitan at balitang mapagkakatiwalaan, ito po si Justin Dizon para sa CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po.